nakita. Okay lang yan. Hello, this is my solar panel. Tingin ka dito. This is my generator electricity. If you're wondering what is this, this is where the fish poop and they steal the poop here and go here, so they can be fertilized for the plants and we can sell them. And this make electricity, and this is powered by a water pump and the battery. This is a good solar panel and long, so they gonna be repeat. Ito how this works. Igawa yan ni unlimited electricity yan, tapos looks like electricity generator. Tapos siguro sabi mo yung yung electricity, tapos na kunin electricity, hindi yan nagana. So kailangan lang yung solar panel. Okay. Tapos bakit yung dito yan kunin yung water, tapos meron na plants, kasi meron na dirt yan, tapos na kunin yung dirt, meron yung mga plants, may konti water sa plants, tapos dirt, tapos ipunta yan sa solar panel, so na ready na yan, clean yung solar panel automatically, tapos ipunta yan na filter, tapos ipunta yan sa Anong gawa ng filter? What will be the filters doing? I-clean yan yung fresh water sa solar panel, tapos yung mga fish na poop, yan yung mga poop fish na punta dito sa poop pipe, nipunta yan sa plant, so pwede yan na use as a filter. Tapos na-made ko yan in sunlight. Okay. Yung idea ng anak ko, more on aquaponics to, kasi meron kaming aquaponics dati. Kailangan tayo lagay sa solar panel yan tubig. Hello guys. So yun yung plano ng anak ko. Hi. Pero yung nabili namin, yung totoo, ito lang yung abot ng budget namin. Tapos siguro hindi yan igawa electricity. Ito lang yan. dumating na. So check pa namin yung laman. Oo, yung solar panel. So ito lang yung ito yung afford namin sa lahat ng sinabi ng anak ko about solar panel. So maliit lang yung afford namin, so ito lang, sobrang liit na. Yan. So solar siya, solar cell or solar panel, super liit, tapos meron siyang kasamang pump. So ayun na, nakahanda na yung namin, yung timba. So ite-test namin. Hold mo nga na. Hold mo. Ano? Hold mo yung camera. Okay. Naka-play na yan. Nakatakip yung kamay mo. Ha? Doon sa ano. Ito video mo. Na-video na? Oh, ganda yan Uy, tumba. Bakit basa ako? Tumba nga eh. Meron pala siyang rubber sa ilalim. Pwede dikit. Ayan. Ayan. Sorry. Casting a shadow. Okay. Oh, okay. Don't cast your shadow. Oops. Ba't tayo yan tayo? Wait lang. Hindi pwede lagay yan sa water. Hindi ko alam. Yan baka mabasa yung circuit yung sa loob. Hindi ko alam. Oh, hindi wala. Naka-video ba yan? Video. Naka-video tayo? Oo, oo. Eh. Okay. Ayan. Hindi ko kita yung video ko. Lagay ko sa shadow so hindi ko kita.
Kita ba? Tingnan. Konti kita. Tutumba. Oo, sana hindi yan hulog. Lagyan natin ng stove. Ano? Parati natutumba kasi tatlo lang yung suction cup niya. So, hindi pantay. Okay. Fountain na. Oo, sana i-use ko yung solar pan. This is part 2. I-edit ko na lang. I-video mo lang. Tapos doon ka shadow. Na-video mo na? Naka-play na yan? So, ang liit lang ng ano niya. Ng height. Oo, isi. Tanggalin natin yung filter. Ha? Hindi na pa din kahit may filter. Habod. Lagi mo yan Oh, balik. excuse yung camera, Oh, sorry. Oh? Oh, sorry. I-focus mo yung ano. Ako na. Wala, siguro basta. Hindi ko alam kung kita ba yung tawag nito, yung tubig. Pero ayan, kita na siya. Sige, takpan mo yung shadow mo. Yan, nawawala siya pag natatakpan ng shadow. Okay, here's the example. Ano, yan for hindi niya alam paano yung solar panel works. Okay. Kasi hindi alam paano use. Brady, yan. Sige, how does the solar panel works? Yung solar panel absorb lahat yung energy sa Harap ka dito. kasi yung sun malakas yung na-show. Tapos hindi natingnan sa nalagay yan na shadow, hindi na yan gawa energy. Nalagay sa shadow, but it's a night din. Meron na light that nagawa yan. So, ganon. Oo. I-show ko yan for hindi, yung iba tao hindi alam. Still pa din beginner yung sa solar panel. So, ito lang yung ano namin, yung solar panel. Isang dangkal. I don't know what's the size of this. Hindi alam ano yung Tingnan natin sa likod. panel works. Ayun, meron pala siyang ano sa... Bakit hindi yan na-gawa energy? Ayan. Kailan na-scam ako? So, yan yung ano. So, ito yung specs ng ano, ng solar module. Ayan. So, maliit lang siya. Pero okay na din kasi yan, nakakatuwa naman. Oo. Very fun yan to use. Pwede So, yan i-use yan na gusto mo ligo, pwede use ka solar panel. So, pwede nagawa yan. Tapos sa ligo mo. Ayan. So, pwede na itong gamitin sa ano. Sa swimming pool. Swimming pool? Akala ko ba sa ano natin? Pwede din i-use mo yan yung pack for sa swimming pool. Tapos meron yung lagay yan. So, looks like meron fun. Okay. Sa ligo. So, ito muna. Yung next is, bibili kami muna ng isda. Oo. Isda? Oo. Okay. Mag-aalaga tayo ng isda gamit to. Oo, yung solar panel. Okay. That's all. Bye-bye. See you next time.